Ano na po? Yuya. Yuya. Kami yung sud mo. Tama na nga po yun, tinanggal mo pa. Yan tama po yan Tingnan mo po yung color. Ayan. Galing very good. Hindi po dyan. Mali pala, sorry. Yan, very good. Galing Galing ulo. Ito pa po, dami po. Hindi po yan. Very good Galing Hindi po yan. Hindi po yan. Very good Yan, very good. Kulang. Binikit mo na po yan. Huli, go. Kuha ka po doon. Meron pa yan. Last na lang. Kuha ka pa. Isa pa. Meron pa po yan. Baka nasaktan lang.
Alright! Hihi! Galing ah! Dalawa na si Kalbo po. Mga ito yung nabuo niya. O, ayan. Dalawa yung nabuon ko, diba? Ako. Ano po ba yung mga nabuo mo, Kalbo? Dito harap ka po. Ay, daddy. Ano po yung nabuo mo? Ay. Takak. Saka Fire, po. takak. Very good. Ano naman po mamaya? Police. Police card, saka... Kasi wala. Nahulog. Okay. Sige. Yee! Galing ah. Yung pala po yun eh.